Isang 53 anyos na mangingisda ang dinakip ng Panganiban Municipal Police Station dahil sa iligal na paraan ng pangingisda sa karagatang bahagi ng Barangay San Antonio, Panganiban, Catanduanes, umaga nitong Martes, July 8. Kinilala ang sospek na si alias Unito, residente ng Barangay Ugbong, Viga, parehong lalawigan. Ayon kay Police Captain Jefferson Escasinas, Acting Chief of Police ng Panganiban MPS, naaktuhan ng otoridad na nagsasagawa ng monitoring at seaboard patrol ang paggamit ng sospek ng fish mesh net na may sukat na 400 meters na mahigpit na ipinagbabawal ng batas. Nakumpiska din maging ang mga huli nitong isda na may bigat na mag-1 kilo at aabot sa 200 piso ang tinatayang halaga. Nandun lang po siya sa nasa tabi lang siya ng dagat, tapos inilagay niya yung mga net niya paikot doon sa tabing dagat, and sa pagkahuli sa kanya pagkakita nasa baba po siya, nasa tubig, wala sa bangka. Dagdag pa niya, ang fine mesh net ay ginagamit lamang bilang kulungan ng manok. May tamang sukat din aniyang sinusunod para sa mga ginagamit na lambat sa pangingisda. Sa mga residente ng probinsya ng Catanduanes, alam naman po siguro natin kung ano yung legal tsaka yung illegal, at may binigay naman ng mga guidelines yung taga Bureau of Fisheries kung anong tamang gamitin. Isundin lang po natin para hindi po tayo maperwisyo sa ating mga trabaho. Nahaharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 8550 o the Philippines Fisheries Code of 1988. 1,000 piso naman ang itinakdang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.